tayo ang mga teddy bear. Partner sila. Wah, ang mahal. 338. Oh my gosh. Kala ko mura lang, baka mahal pala. Si Pig Santa Claus. Daming bag. Kala mamura, tingnan, napakamahal pala. Yung mga ano. Merong mga burloloy. How much is this? Made in Japan. Guys. Made in Japan pala siya. Hindi ba mangangati yung tainga natin dito? Dito guys, sa Airport Express. Punta tayo ng Airport Express. Papunta ito ng Airport Express. Kung yung nagmamadali kayo pumunta ng airport kaysa magbus na sobrang bagal, and then hinahabol nyo yung flight nyo, mag-Airport Express na kayo. Mahal nga lang ang pamasahe kaysa bus. 100 guys pag mag-Airport Express ka. Pag mag-bus ka naman, mura lang, nasa 20 plus. Airport Hindi mo alam kung saan galing tong mga tao na to, napakadami. No? Fourth wave, pero ang daming tao nasa labas. Basta magmask ng lagi guys, okay naman. Iwasan lang ang mga tapok-tapok, yung mga maraming pundok na tao. Ayan, dito tayo pag pupunta tayo ng Disneyland. Ayan, tsaka Airport Express. Ito yung way papuntang Disneyland. Ayan ang mga model. Your attention please. Eating or drinking is not allowed in the paid areas of stations or in trains. Ito yung mga delicates. Yung
cute ng ano, jelly candy Santa Claus. Yan, mga biscuit nila. Iba-ibang klaseng biscuit. Dito tayo sa Giordano. Jacket. For safety reasons, you must use a lift if you have baggage or bulky items. 为保安全，尊重